Ako nga po pala si Dalton ng Dalton Forever TV at ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-download ng sound effects sa YouTube gamit lang ang inyong mobile phone. Alright, sa hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na lang po yung subscribe button at hit yung notification bell. Alright, intro! Hanap ka lang ng sound effects sa YouTube. Ayan, marami na akong nahanap. Then share. And then copy link. And then sa Google, hanapin mo yung YT-MP3. Paste mo yung link dyan sa space. And then click mo yung convert. Pagkatapos, click mo yung blue na download sa taas. Ayan. Wait mo lang siya. Pag nag-click na, ayan, download na sa baba. Downloaded na. Ayan, ulit-ulit lang din. Share mo yung link. Copy ulit. And then, hanapin ulit yung YT-MP3. Ayan. Tapos, paste mo yung link dyan sa space. And then, convert. Okay, and tapos click mo yung download sa taas. Ayan. Tapos ayun, sa baba magda-download na siya. Tapos tutunog na downloaded. Ayan. Ganun lang kadali, guys. Punta ka dito sa internal storage mo. Tapos download. Ayan. Nandito na yung mga dinownload mo. Ayan yung mga dinownload natin. Ganyan. Sound effect. Scratch. Ayan. Okay. Thank you for watching.